Zeinab Harake Nanganak na nga sa wakas. Masaya ang binalita ng isang kilalang YouTube vlogger star na si Zeinab Harake na sa wakas ay nanganak na nga siya. Narito ang buong detalye. Kamusta mga kaibigan? Nandito naman yung lingkod, Boss MJ, and welcome back sa ating YouTube channel. So sa video ito ating pag-usapan ang tungkol kay Zeinab Harake, kung bakit nanganak na nga siya at kilalanin natin kung sino nga ba ang kanyang anak. So yan po ang pag-usapan natin sa video nito. So kung bago ka pa lang sa ating channel, baka pwede po makain ng konting suporta sa pamagitan ng pag-subscribe na ating YouTube channel. And click mo na din yung notification bell para updated kayo sa mga bago pa nating video. Without so much further ado, tara, simulan na natin. What's up mga kaibigan? Trending ngayon sa social media si Zeinab Harake dahil nanganak na nga ito. Well, sino nga ba ang di magugulat sa panganganak ni Zeinab Harake? Nung naramdaman ni Zeinab Harake noong April 28, 2021 ay sumugod na siya agad sa hospital upang doon na manganak. Inamin din ng kilalang vlogger star na takot siya sa kaligtasan ng kanyang anak, lalo na may pandemya ngayon. Ngunit sinigurado naman daw ng mga doktor at mga nurse doon sa nasabing ospital na magiging safe sila doon at hindi sila pababayaan ng mga medical professionals na napapanganak sa kanya. Para din mawala ang bahagya at takot ni Zeinab Harake ay nakiusap sila sa doktor na kung pwede kasama niya ang kanyang partner na si Skusta Clee sa kanyang delivery room. Narito ang mga video ng kanilang paghahanda at ang panganganak ni Zeinab Harake. So panoorin natin ang video na ito. Sa lahat ng mga naging lakad at ganap ko sa buhay. Yes. Ano yan? Andun lang. Pagbalik ko, tatay na ako, men. Na-face mask ako. Ako muna magna-nurse sa'yo. Yan. Man, eto na yung pinaka-importanteng araw at pinakahihintay naming lahat. Eto na yun. Ako mag-isa. Nasa ER si Mami. Nagpapaswero siya. And then diretso na kami ng room para makita na si Bia. Shit. Okay. Hi, Doc. Okay lang. Sana. Ready? Hindi, kaya yan. Let's go. Oh, man. Sa gitna ng halo-halong emosyon na nararamdaman ko nung mga oras na yon, biglang tumigil ang mundo. Had a few kids, bought a new house. Hindi ko na ba siya lagi? Never did work out. Pinakamagandang biyaya na binigay sa amin ng Panginoon. All this time I waited.
Reasons to make it all worthwhile. Tatay na ako, pare. Gandang bata. Manang-mana sa daddy. Mahal ng nurse ko. Mamaya magsusuot nga ako ng ganito. Kahit tigat niyan. Char, ang hirap tumawa, hindi pwede. Hindi masakit. Parang gusto mo na lang gumanito. Okay na yan. Kailangan. Igaganon ka daw, mahal. Oh. Parang di nanganak ah. Ako ang nurse mo ngayon, so lahat ng sasabihin ko, susundin mo. Dapat lahat na sasabihin ko, susundin mo. Hindi, dapat ikaw ang buntis eh. Ay, ikaw ang buntis, ikaw ang nanganak eh. Nurse ako eh. Ito ba yun? Dapat sila ba niya susunod? Kapag gusto mo ba tumayo dyan, kahit masakit, tatayo ka sa sarili mo. Tama. Kapag pumayag yung Ang dami niyong pinaglalaban. Nagsama pa kayong dalawa. nagpapabaliwan nga kami kanina. Silang dalawa magkakampi ngayon. Kayong dalawa magkakampi ni Ram. Nung alay. Ito, oh. Meron akong summative test mamaya. Para saan yan? Summative test. Birth certificate? Certificate. Sarap ng SB. Pari. Asa na? Wala pa din. Wala pa din. Ay, nag-SB kayo. Sorry. Sana all. Sorry. Bukas pwede ka na. SB ka rin naman eh. SB. Stay in bed. Uy, grabe ka. Tagal ni Bia. Sinasaktan mo naman, te. Ah, hindi ba? Mawawala yung sakit na yan pagdating niya. Feeling ko, ayan na. Pasok! Ayan na, baby. Morning. Ayan yung baby book. Ayan yung paa niya, miss. Ang laki! Laki nga eh. 51 ang haba niya. 1 day old pa lang yan. Wala pa nga eh. Okay po, tapos po. Ito, hindi ko na po sa inyo. Tapos, ito po yung Ay naman. book. Sasagutan. Pag may check-up si baby. Ito yung gagawin. Tapos ito po yung vaccines niya. Ito po yung BCG. Ito po yung nag-together. Tapos, kapag and duty siya. Gutom na to eh. Gatas ni Bia. Asan ba? Ikaw nurse eh. Ito nang inaantay mo. Nakapwesto na, nakaganon na siya. Ibig sabihin, she's ready to go. Dati ang mga bagay na mahalaga lang sa akin, pera, kasikatan, bisyo. Hindi nga sumagi sa isip ko na magkakapamilya pa ako eh. Kasi hindi talaga to yung buhay na nakasanayan ko dati. Sabi ko nga, bahala na, saan na lang ako dalhin ng kapalaran. Pero mapaalad ako kasi merong isang taong hindi ako sinukuan sa mga panahong kahit ako mismo sukong-suko na sa sarili ko. Paano? Wala akong pagmamahal sa sarili ko dati. Pero nung dumating kayo, unti-unti akong nabalot ng pagmamahal. Mag-arat na ka nga ng ganyan itsura mo. Arat na!
Kasi bakit? Life changer talaga ang baby men, sa totoo lang. Bye-bye. We're going home na. Gamit mo. Okay. Ay, oo nga pala. Alalay mala. Ano, ma? Oh, my God. Congratulations, oh. Yay! We're home na! Ang ilong. Ang ilong, mama. Ang ilong ng mama. Matais. Dahil pang nag-ulti sa mga anak na matatawag sa ilang. Huwag ka mag-alala. Makahabol pa ako. Oh, shit! Hindi. Yung pamili. Pinsan, no? Pinsan. Baby, oh. Baby. Baby! Nahamusan namin na. Frame, ako yung taga-video, man. Sorry, man. Mas lalo mong naiintindihan yung halaga ng buhay. Kaya hanggat kaya ko, at hanggang sa huling hininga naming dalawa ng mama mo, pangakong hinding-hindi ka namin pababayaan. Maligayang pagdating sa mundo, anak.